1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Hi mga Bex! Welcome back to our YouTube channel! So today's video na kami buhaton. Kuan siya Parang di ana naman. Oh, mura siya part sa tong ay mura siya jojowa na totopahin then kuan ni DJ Lonyo na kuan coffee or three bats but pero ang amo kuan kiss or hug. Oo. So, let's start! So, first, katawa si Jay Morado. Jay Morado. Ah, Kita ko sa ninja ka sa personal basketball. Kuan. hug! I-hug ko siya. Hug ko ninja ko. Kiss. Bakit? Bigyan ko siya ng kiss. Wala lang, pang tropa-tropa lang ganun. Di ba hug yun? Pag Di hug kaya tropa? para sa kaya ako hug for special someone. Ang kiss pwede lagi ka mo hatag bisig di mo uya. Pwede, wow. Next. Oh, si Kuya Pebo. Ikikiss ko si Kuya Pebo. Hug Ano po? sa ako. Ay, Kiss food ko kay Kuya. respect Kiss man. ko siya. Ikikiss ko siya kasi may respeto siya. Dire. Kiss Ako dito. The chicks. Sa agtang. Hug. Next si Rafael Kaka. Hi! Ano, hug? Magtaasan na si Jan, no? Warrior Bodies. Ihahag ko siya. Hug ko. Kasi ganahan ko muhag sa mga tag-as Yung na tao. tag-as dyan. Kiss. Barkada muna. Ang gulo. Next si Si Kuan ko, si Joseph. Joseph. Abraham. Kuan. Hug. Hag. Bakit? Hug ro. Hug? Wow, ang ganda. Uy, na nag-jero hug ro. Ako ihahag ko din siya. Di ba? Hahag, baby boy. Si Mura Magani. Ako sa Next. Oh, si PJ. Wow, kaduha na si Jan. Ano? Ikikiss ko si BJ. Kiss ko si PJ sa cheeks. Ihahag ko si Pichi. Ang daming hag. Bakit? Hug lang. Choosy ng taon. Ikikiss ko siya. Kiss ko si PJ. Sunod si Ron Ron Yuman. Yuman. Kiss! Pagwapo talaga, kiss agad. Hindi, hug sa akin. Imo. Ako hug. Hahag ko siya. Kuan, hug food ko. Ganahan ko na. Hug. Next si Kuan, next si, si Joshua. Ay, Joshua. kato man yung gitudaan ako sa Cristo Reyno. Kuan, imo. Ano na imo? Very cute siya, ikikiss ko siya. Kiss food ko. Hug. Sa ano? Hug. Kiss, Saan? tapos, Saan siya ikikiss? kiss, tapos aray hug. Jima ha, Jima ha. Pwede dahil nang nga. O Joshua, baka na. Kiss, Akin kiss hug lang rakan. muna Imo. kasi ano, ayun, move on tayo sa mga in-chick. Ang mga Ako ikikiss ko siya. Kiss food ko. I love the gamatagons. Dahil mga butan ba dyan mga tagamtagon na. Next, si Oh, si Luigi Gormy. Ikiss na, supportive na. Kiss ko na Kiss Luigi. Ihahag ko si Luigi kasi English pa ka. Hindi mo magkaintindihan sana. Kiss ko kay Mana. Why you kissing me? Ano yun? Why you kissing me? How dare you? How dare you to touch me like that? How dare you to take me? To take me out. Basta kiss ko ni Luigi. Ikikiss ko din siya kasi supportive ko. Si Ari si Mark Regnal. Regnal, Importuna. Sino yan? Taga saan? Taga, si Jed dapit sa medyo sa maa. Rawr, rawr. Ako ikikiss ko siya. Kiss ko si John. Ikikiss. Kiss si John. Kasi ang pogi niya, Day. Hmm. Pag talaga pogi ikikiss. Uy, maghagog ko sa uban. Gawin na, pero Uy, pero, wag mo dyan negative sa hug o kiss. Oo, bakit naman Positive. positive naman? Kiss sa akin, tapos parang smack lang. Mo? So, ano ba yun? Ay, ganyan. Paano yung smack, Day? Paano yung smack? Wow! Hindi, gano'n kasi yun sa amin. Pag mayayaman, smack lang. Sunod si Jan Christian. Balita ko, model-model na to Tapos yan. ngayon ha. Oo. No, Basta imo. artista na to ha. Ako si... Sila mo. Ewan mo kung nakakaikuan ka nang ikikiss ko siya. Kiss rakan pod. Hindi! Inisip ko rin na. Nag-isip imo ba? sa imo. Ikikiss ko siya. Saan Kasi... niya ikikiss? Ikikiss. Saan eh? Ay, sa lips sa, sa chicks. Sa chicks! Sa Hindi. chicks!
Di ba? Dito. Kasi ang ganda, tsaka ang ganda ng panga niya, Dan. Kung sa ilong ayaw niya Oo, sinunod, mara taas sila yung para ilong si niya, Christian. day. O Christian Baga. Basta mga Christian mo kay mga ano. Pang Ang Ako ganda ng ay dito ahag. niya. Nanggigigil ako. kuan. Ihahag ko siya. Backhug ba? Baka. Kasi mapapagkatiwalaan pag gano'n. Sexy si Feb Owano. Wala yung picture niya. Oo, mo naman ako nakita. Ang dami ng picture, Dan. Uy, buyo. Gawara tuloy naman Sige. ako pa. Hi, Hello, Feb. ako, mabait din sa Pebo, ihahag yan. Ano, hug ko Dancer, ni no? Feb. Ay, ni Feb. Hug. Feb. Hahag yan. Ay, doon na ba Papari yan, sayo, di ba? no? Papari. May tip. Pari yan, hindi pwede ikis yan. Next, Si si... Jason. So yun, di ba sa ano? Sa... Sa katong, Yung mga video sa una. Yung Basta mga ako, ihahag ko siya kasi Suking-suki dito ha. ihahag ko yan. Jason, basketball player sa case. Oh, hug ko ni Jason. Hug ako. May criteria, Hahag, may basihan. hahag. Hindi mo kaya. Kikis ko si Jason kasi ano, kikis ko sa dito. Si MJ, ano sila? Kung sino At saka mag-barka din. Pagmatagal. Bago yan sa personal. Ano? MJ. MJ may ano. Pero hindi ko nakalimutan, dahil kailangan to nag-itcha sa atong Piccolo, katumanadyo ta sa Cristo Rey, I remember the day. motor. Waka kainom-dom kita nila kailangan, bunutan ni Jack Piccolo. Hindi ko... Hoy, bad ka. Ba't mo ginawa yun? Pero that time, murag Gulat ako siyaw pa to sila. Gulat ako Gulat ako nung that time Kaya karon, di na. Ihahag ko siya kasi nangahagi siya ng piccolo. Ihahag Oh, or hug ko. ikikis, something. Hug ko. Depende sa situation, ihahag or ikikis. Wow, situation. Next, si... Oh, na si Kuan Christian Jan Abria. Sabrina, ikso ni Jenny. Marag iso ni gagaw ano ba? Basta kay Abria. Ay, ikikis ko yan. Gusto mo Ay yan? mo. Ikikis ko Hahag yan. ko siya. Ikikis ko sa tips, ano. Kay mo na si Jag Tips, taas. sakto ba? May, uy, pero ang sa likod mo si Julius. Sure, dili, uy. Huwag ka na. Ay, di ay. Gwapo mo si Jadon. O ano si Ja, marag taas man dyan nindot si Ja ihag. Kay Nice. Kaya na Ikikis Hahag or ko siya. ihahag, depende sa situation. Kung kadlawon, kiss. So that's it, mga mga pets. We're done. Thank you so much for watching. So, I hope na shout nag-enjoy out. ka mo. Like, Shout out ta. So shout out da ni Hazel Katay, Hi. ni Dexter, kanang Dave, si Dexter Dave, tapos si Sean, hi. si Davey, si Si Sean, malubay ay nagtatampo yun sa akin na nag-comment pa yun sa post ko na nunod ako nung nakalimutan. Sean ha! Ano na? Sean, mama. Kay John Paul Sinok. Oo, kay si Sino, Hello. si Angela, tapos si kaning Andrew Pasayan, Si Aryan Jan Buluco. Aryan Jan, si Delmar. Hassel, si Delmar, isa pa man diri ang. Wala na. Maybe mora to. So, shout out ko ni Christian Jake Pagawa Baga. yan nilain. O si Roden Capentes di ay. Wala akong isa-shout O out. si Eliza Anaclon. So that's it. Ganda ko, nasa ko na Thank you so much for watching. We love you all. God bless you all and stay safe. Stay See you strong. again sa among next vlog. Bye-bye.